No? Ay, grabe naman yan, no? Woo! Grabe, oh. Malutong na siya. Diyan mga kasolid, meron tayong baboy dito. Yun, oh. Gagawin nating crispy pork roll to. So, sasangkapan muna natin ng salt and pepper. Lalagyan din natin ng lemongrass. Lalagyan din natin ng bawang mga kasolid. Yun, no? Sibuyas. At iikutin lang natin mga kasolid. Yun, no? Itatali ko lang to, update ko kayo mamaya mga kasolid. Balikan natin mamaya. Yan, pagkatapos nating talian mga kasolid, ito na yung itsura niya, yun, no? Para na siyang lechon belly, no? Yun. At papakuluan lang muna natin dito sa ating may wagang kawali, yun, no? Lagyan lang natin ng tubig. Ilagay din natin ng tirang salt and pepper. Meron din tayong tirang sibuyas, bawang at sibuyas. Lalagyan din natin ng asin, yun, no? Siguro balikan natin to mga 30 minutes. Malambot na siguro bago natin iprito. So yun, update tayo pagkalipas ng 30 minutes mga kasolid. Yun, no? Sobrang lambot na nito. At papalamigin lang natin to bago natin i-first fry mga kasolid. So yun mga kasolid, dahil malamig na ating pork roll, yun, no? Sobrang lambot na nito at malamig na rin siya. I-first fry na natin. Siyempre, tatabi tayo dahil manlalaban na mamaya to. Panggunan natin, balikan natin mamaya. At may shoutout na naman mamaya mga kasolid, kaya sana tapusin nyo po ang video hanggang dulo. Yan, balikan natin mga kasolid, yun, no? Babalik na rin natin ngayon to. Ang ganda ng kulay ng sipat, oh. Yun, oh. Siyempre, tatakpan uli natin dahil manlalaban na naman to. Balikan natin mamaya. Yan, update tayo mga kasolid dyan. Luto na siya, oh. Grabe. Luto pa na ba mo yung sipat? Opo mga kasolid. Grabe, oh. Malutong na siya. Pero mas lalo pa natin siyang papalutungin mamaya dahil second fry natin. Papalamigin lang muna natin mga kasolid. Balikan natin mamaya. Yan, after nating palamigin yung ating crispy pork roll, yun, no? I-second fry na natin para lalo siyang maging malutong mga kasolid, yun, no? So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? At ito na po ang ating nilutong crispy pork roll, yun, no? Kasama si Boy Sipat, ang aking pamangkin na gwapo from Tarlac. Ano, kain na tayo? Kain na po tayo. May shoutout po mamaya mga kasolid, kaya sana po tapusin nyo ang video hanggang dulo. Maraming salamat po. Siyempre, slice muna natin, tingnan natin kung malutong. Yun, no? Ay, grabe naman yan, no? Woo! Slice natin dito, siyempre, para makita natin. Grabe.
Yun know? Juicy sa loob. Tapos mulutong sa labas mga kasolid yun. Sana po gayahin nyo ang recipe to. Grabe oh. Parang chicharon siya oh. Yun oh. Sige, magsikuha na kayo para tirahin na natin ito. Yun, oh. Siyempre, bigyan natin yung bisita natin. Ito, oh. Grabe, oh. Oh, so yan. Sa akin to. Siyempre, meron din tayong sausawan, si Mag-Tommy. Ang Tomas. Yan. Para sa inyo ang unang subo, mga kasolid. Yun, oh. Grabe, ano to? Yun, lasang-lasa yung nilagay natin lemongrass, no? Yun, no? Lasa. Kain po. Ito. Siyempre, si Mang Tommy din yung nagdala dyan. Grabe ninamnam. Kain po. Bagay na bagay sa Mang Tomas, no? You know. Partners sila. Oh, napaka-juicy sa loob, mga kasolid, yun, oh. Okay. Ano pa? Batirahin nyo na to. Yun, oh. Ba, oh.
Sobrang lutong talaga ng balat. Ito, parinig natin sa mga kasolid natin. Grabe. Ano masasabi mo, Boy Sipat? Masarap yan mga kasolid. Yun, no? Kain po. Siguro last ko na to dahil magsa-shoutout pa ako habang kumakain sila mga kasolid. Ay, grabe. At habang kumakain po sila, magsa-shoutout na po ako. Shoutout po kay Hagser Kitchen, kay Pinoy Cooking TV, shoutout po. Jin Dios TV, shoutout po sa inyo. Paula Ann Morada from Oman, shoutout po. Jude Ka is from Our Lady of Mount Carmel. Gitalin Gaseta, Yen Na, shoutout po. Sandy Nelson, Ens Mukbang, Outdoor Appetite from Palawan. Smiley Cyrus, It's Sogi, shoutout po. Civic World, Papa Boy TV, Lizelle Toriano, Angry Genius, Cesar Evaristo from Japan, Gardening Port Western Australia, JR Pagaduan from Tarlac, Tolits Punsalan, Marites Vlog, Rodel Cafirma, shoutout po sa'yo. Christopher Luge, yan, sugi yan, si Christopher Luge, shoutout. Family G, Vine BN86, si Farah, shoutout po sa'yo. Rosalina Kalimlim from Palawan, Yayat Channel, Bogroy TV, Darna Sirisa Guapa, Amy Faardo from New Zealand, Congo 2000, shoutout po. Angeline, Renato Kasuga Vlog, shoutout po. At may special shoutout po kay Aldrin Gorospe at kay Sir Mac Robles Balaguer from Saudi Arabia. Ano, nabusog ba kayo? Aba. Si Boy Sipat may kanin pa, siguro sa off-cam mo na tirahin yan. Sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan, crispy pork roll. Sana po gayahin nyo ang recipe to. At sa mga bago pa lang po sa Our Kitchen TV, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga subscriber, at sa mga walang sawang sumusuporta sa channel. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito na lang po. Ito na lang. Maraming salamat po mga kasolid.